I-chat mo, Pinky-on mo sa DZGB. kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Alright, balik kita mga tugang sa programa. Alas 3:15 na po. Padagos na kita sa mga istorya asin informasyon. Hali po dyan sa luwas. Ngunyan pong aldaw na ini. Ramontan mga dagdag na informasyon. Tamaabot po si Presidente Rodrigo Duterte. Digdi po mga tugang sa probinsya ni Albay. Nasa linya po si Jimmy. Jim, good afternoon. Go ahead. Yes. Salamat sa BTP. Sa ibot-ibot mo niyan din sa banuan kan ginubatan. Kaso bago pa actually ako hindi naka-standby. Pero yan para sa munisipyo ta si Presidente dari duman sa Obal mababa. Wala ito madatabay kakabalan maray di si Mayor. O dari nadadango ko ambulansya da kay puwan ki ambulansya baka may aksidente. Madali sa natabit-bita dari may sitwasyon na naman digdi, aksyon na naman garo ini. Kasi Jim, Opo. initially, no rin maabot si Presidente? aram ko nag-pull out na sa Davao. Okay. Mapasiring na digdi. Malayog-layog dito. Kaso bago pa, nakamali siya na kami digdi na iguanin chopper na sigan kapad-kapad digdi sa 3rd district. Okay. So, ngunya na aldaw maabot si Presidente, ngunya na hapon. Ayun, may wala to na. Dahil ko pa ma-disturbo si Mayor. Tagari may Iyo. may kasi riputan. Oo. Basta, kaso bago, nasa pag-rekorida ako, na-penetrate ko sa libon, Aha. nakaduda ako, pinasa niya ako sigan kapad-kapad kay ning chopper. Oho. Palimada ko sa pag-una ko, nag-survey o aerial survey ng mga distroso. Ngunyan, pauli na ako. Ngunyan pa sa nang Aha. mga alas 12:30, nag-drop na ako digdi sa munisipyo. Sabi ni Mayor J. mga ungo ko, mabot pa nga si Presidente. Nabigla ako. Dahil man ba kita ki Guru Barita ka subago na maabot ang Presidente. Oho. And digdi niya ito na-confirm at si Mayor nakahuro na kan PSG. Okay. Gone. Kaya chance ng kuan, Mhm. informasyon sa iya. Oho. Kaya siya ngayon nasa pag-monitor man kung anong oras dahil man pinag-specific na kung anong oras Oho. maabot digdi. Kaya on monitor sa naman si Mayor Gemma nung ako. Pagkatapos ko digdi sa munisipyo, actually reparo ko nga ni digdi, may mga arbitrax digdi. Oho. Gusto kong sabihin, may nag-pull out na sa truck, pasiring na gano'n naman sa kuan. Iyo. Sa Jim, ang initial na dudumano ni Presidente from, saan siya mahugpa? Siyempre sa airport, di ba? Dahil Airport. naman ganyan sa BBB, Ah? ang informasyon na nakuha ko, from Davao, diretso ng mga layog-layog yan sa 1st District, diretso digdi sa Ginubatan, mababa na sa Obal. Ang problema, kung makababa digdi sa Obal, So gusto sabihin mo, from Davao, chopper ang Presidente? Tala man siya pwede mag-aeroplano kung yan ang landing sa kuhan? Iguan na, BB. Iguan na ni nadadangog ako. Oo. Iguan ko nadadangog na napaparani na chopper. Oo. Digdi sa si Mayor na muna, inisip na lang kung ano si Mayor, kung ano sabi sa iya. Mayor CPP yan po. Opo. Mayor, maray na hapon po. Sir, BP Henry. Yes po, Mayor. Detalye po sa pagbisita ni Presidente kung ano po ang satuyang ang katuyuhan niya. Okay, good afternoon. Pumunta na dito yung PMS. Opo. Okay. Ang sabi niya, wala namang definite schedule talaga kung bababa or mag-i-aerial lang na view si Presidente. Opo. So, sa tinanong ko naman po, pwede ba akong pumunta doon? Sabi niya, ang protocol, pag karap si Presidente, dapat daw naka-swab test. Ayun. Kaya nga, ako nga niya, ma'am, hindi rin ako naka-swab, hindi rin ako makakalapit. So, Okay. so definitely, parang sinasabi, huwag na akong pumunta. Oo nga. Oo nga. Kaya, saka, wala naman nga pong kasertuhan kung titingnan lang sa over sa aerial view or lalakad si Presidente. Ayun. So wala po definite kung mababa siya dyan, Yes, opo. malakaw siya o makikimiting po Mayor Rosendo. Dahil pong arog ka yan. Dahil, ma'am po. Nakadepende ano. Opo, basta
sinabihan ko sila na ang pupunta ni Presidente, na kahit kung gusto niya kung makita talaga yung area, lalakad siya. Ayun. Maglalakad pa si Presidente na medyo malayo-layo ng konti. Ayun. Sabi ko, Okay. para at least, alam ko ba? Anyway, susurvey naman nila yun bago naman dumating si Presidente kung anong rota, di ba? Iyo po. Iyo po. Mas maray na po ang tabi. Your taning mahiling niya mismo personal, maski through chopper siya, makaka-decide ang presidente kung ano ang mga pwedeng itabang po sa tuya sa maabot na aldaw. Apo. Okay. So, no meetings, Mayor, ano? No meetings sa mga LGUs. Yun ang sabi no meeting. Oo, yung mananggat. Dapat nakaswab ka pag nag-meeting ka Opo. sa presidente. Opo. May swab Opo. test result ka. Opo, okay. Sige, Mayor. Good luck na lang po sa Indo. Ingat po. Okay. Thank you po. Okay, thank you. Thank you. Okay. Jim? Pero may pagkakapalan kami ron ito. May sa ibo. Provincial Engineering Office. O, panuta na ini. Respondihan. Bumarangap mga unta ng lawas na kani. Aha. So, yan tabi, Pipe. Tama pull out na ako sa opisina ni Mayor Jim Manong. Okay. So, saan siya initially, Jim, from Davao, data aram po sa inhalya, no? Nakachapper ang presidente. Oo, nila, may chopper na, yun ang informasyon na ako. Oho. Saan siya malanding? Although, sasabutan taan security protocol ka yan, buda, aside from security, COVID protocol, may lugar na lalandingan ang presidente. Kung gusto niya maglaka o mag-ikot yan, sa bagay kay auto. Pero, digdingan sa Provincial Sports Complex na mababa. Diyan sa Ginawatan. Oo. Oo. Eh, maproceed na ako tabi, Pipe. Di na ako Sige. magparaloy. Sige. Kuan. Pero, sir, doon ako makatara ni Kanay. Yeah. Nasabutan tatabi yan. Ako, Jim, nasabutan ko yan na maski si presidente, dahil sa makimeeting sa mga LGUs o ano, mahiling niya lang ang sitwasyon. He can act, as in he can decide kung anong tabang na pwedeng. Actually, may tabang talaga itatao yan sa probinsya Canalbay. May kuan, mahiling ako kung ano ang sitwasyon dumanta. Natural, may reparo mo yan kung yaon mababa ang presidente sa movement kan mga security. Okay? Yeah. So yan ang mga natabi, Pipe. Exclusive yan, digit sa DCGB. Jimmy Yep. na salita, DCGB News. Salamat, Jimmy. Exclusive report. Hali po dyan sa Tercer Distrito, Canalbay. DCGB on assignment. Maabot si Presidente Rodrigo Duterte. Hain daw sumubil, baka nagdadangog si Boy at saka si Lowens, may instruction ako duman para po sa data gathering sa Premier Distrito, Canalbay. Nag-report ka sa bago. Okay, not bad. Nag-report ka sa bago sa morning si Lowens kasi Boy. Nag-report ka sa bago si Lowens John? Warang report from the first district, Pag po ka nagtukaw ka, dinagdeng report hali naman. Tadeng signal sinday. Okay, sige daw. Okay, sige po. Anyway, mga tugang, aramon tandagdag na report hali po dyan sa PDRRMO sa Albay District. Ange Galero po nasa linya. Ange, kami na Ange. Angie? Hello? Hello? Yes, go ahead. Yes, meron na hapon na VPN3, meron na hapon sa mga parantabay. Nag-monitor kita ngayon sa abiso ni Alcalde Tagabasal, particular na ka na Legazpi City, DRRMC. Kung saan mo niya na pagkahapon na VPN3. Okay. Yes, sa VPN niya na pagkahapon, pinag-ordena ni Alcalde Nobel Rosal an indefinite suspension kang gabos na klase pagklase dito sa tuyang sulod ng Legazpi, whether private, public, in all levels, dahilan sa day pangani na i-restore na kuryente o normal na supply kan kuryente sa sulod ng Legazpi. Tulinan kasi bago niya na VP kan Alcalde, may kinaraman sa mga kaputan ka nagkapira mga Legazpenyo kung noaron maibabalutan na modular as in online classes sa bilog na syudad kan Legazpi. Pero iniwan yan, susukay Alcalde Rosal, kung di pa may babalot normal na sa dakan kuryente, dahil pa man magkakaigwa ng klase sa bilog na syudad kan Legazpi. So private yan ang update. So, private and public schools, suspended ang klase, sabi ni Mayor. Yes po, modular and online. Modular and online. Day pang definite date kung hanggang rin. Yes, dahil pang definite date. Legazpi lang Legazpi lang. Legazpi lang ining order na ito, BBP. Okay, sige. Very good. And nagtauman, sa ibong nalado, nagtauman ni update sa Alcalde, may kinaraman sa power supply, restoration sa tuloy ni syudad. Yung sinabi na pigalat na nila ang hero ka na NGCP
kung na rin na poon ang pag-restore kag kuryente and promisa man gyud na katuwangan apik gigibuhon ang pinaka ma-recast na aksyon para maibalik ang sa tuyong kuryente sa syudad kan Legazpi. Oh, okay. Aha. Sa BBP, monitoring man sa Legazpi City, DRMO, ang Sigularo, DCGB. Salamat Ange sa report. Mientras tanto, si Jimmy Boy minabalik may kinaraman sa presidential visit. Kami Jim. Yes, ABP, marikasandalagan ko ngunyan ta, tulong taririk na ini, nasa taasan chopper, nadadangog mo siguro ang kapad-kapad kayo na eh. Oh. Nagko-cover man mga kita sa pag-abot kang presidente. Gayo man ang gani so piglulunadan kang presidente. Aha. Kada bis na nagpapasyal siya kung sa ina lugar. Ngunyan, pasiring ako sa ubal, makaskasan dalagat habang nakakabayo kita. Kung medyo matraffic. Luay sa Jim. Relax lang. Luay, ba't nag-report ka? Luay lang, luay. So, Luay lang. Sara Mayor, dahil man nagiro duman sa munisipyo. So, O, taday man konsyal ki-instruction. sa munisipyo. Day man So, ki-instruction eh. Oo, yan sa inda ko na hilingan dyan sa Daraga, Ligasperia. Tasigan, pero tadi kayo nga ngunyan, kan naghanap kayo din in Chimpo kung paano makakababa. Tapi hiling ko nga eding ubal, gari imposibleng makababa digdi. Grabe ang dugi digdi, mga gapo, tabi bipe. Iyo. So, ipinulos nga ni Kankas Flood. Doon kan bagyong Rolly. Baka naghanap sa na ini kay Chimpo kung paano makakalanding. Digdi sa ubal. Kan Provincial Sports Complex kan probinsya ni Albay. Jimmy, anong hitsura kang chopper na nahiling mo? So Presidential chopper? presidential chopper rin eh. Kuan yan na may light blue yan na combination buda gari. Correct sabi Pepe. So light blue. Yeah, buda may gari may white, gari off white yan ang color, cream something deko. Basta arugan. Kombinasyon din na puti tapos din light green. Iyon. Tapos may bandera kan Pilipinas. Presidential chapel yan. Tulong president, tulong niro chopper. Nadadangog mo yan. Nababaw na. Iyo. Mama-touchdown talaga ha. Ko haram kun ma-touchdown ni. So yan para turo taririk dyan sa may phone, sa may Bulkan Mayon. Tapos minaranidig di sa may munisipyo, minaranidig di sa may Travisia. Unin ako sa may Moros, madali lang sa mga overtikan ko na ining mga panuli na mga autong ini. Luway lang, Jim. Sige lang, relax lang. Tabaka, bata, ikang pag-asa ko dyan. Dahil mo na ako pag buhayan tabi bibita. Yeah, okay. Sige. Grabe ang pulis digdi. Oo. O sige. Ay, magmaniho ka na muna, Jim. Deko, ipababa lang ha. Anytime tumaram counter ka kaya. Palahog na ako. Sir, sige. Excuse. Bigtawan na akong priority kan pulis. Yeah, very good. Iba talaga pag bitbit. Yeah. Pagtagaan mo kita kidiit. Sige, good. Unin na ako. Yaw na ako digdi, palahog na ako sa ubal. Kung di kita makabuilo, makapadalagan tabi bibita. Atin mga doon ito, bye-bye. Nagugutan motor. Alang ka, sulot tinampo digling konkreto na wara. Sa puros na ini, bye-bye. Arararo mo na. Yun. Sadali lang. Luluay-luway yung kuna ini. Gultan mga vehikulos digdi. Hindi ako kunigwa digdinin mga opisyalis pang ang probinsya na nagpasiring digdi. Ganyan. Grabing, totoo, na mababa ng gadigita. Ayun na, may buminaba na tabi, BP. Apira ka itong naglalayog. Sir, Dr. buminaba ni Aman ng gadig, BP. Saro na landing digdi. Okay. Sige daw. May buminandig na palandig di. Apira ka ning naglalaya. Sir, sa media po. Sa radio, nagre-report ko. Live, sinita ko. PSG. Okay lang. Okay lang yan. Babayaan mo lang. Trabaho nila yan. Wala problema. Nadangog ako nagre-report. Okay lang yan. Sige na. Diretso na. Buda aram ka. Mabuot ka man eh. Maraling Sam. Ang problema so ID ko nawalat ko. Bay sana. Tanaw mo man yan. Tayo anyway. Di ka man makakarani. Di ba? Di ka man makakarani. Nasasabot ng taan Presidential Security Protocol, napera cancel protocol para sa COVID. Pag-iingatan ka ang Kimaray ang Presidente. Ay naputol si Jimmy. Sandali lang naputol si Jimmy Boy. Okay na. Jim, pasok Jim. Hello, Bibi. Maras ko. Dungan sa grupo kan mga Army Garo ini PSG.
uning chopper, yun presidential chopper ini KBBP, may logo kan na Malacanang, Pilipinas, bandera kan Pilipinas. Oo. Yan na pira kan ba ining na baliduwa ini an saro nasa itaas, sigan turo taririk digdi sa obal. Mhm. Gulpian mga residente. May nahiling katabi dyan, Jim, na gari ibang klaseng auto ngaya, pangmayaman na auto o gari mga... Wara BP ambulansya. O, PNP, takong... service niya, digdi. Dahil dyan ki auto na gari... Gari ba ko ini pang mga opisyal nin ko. May mga Oo. auto ding puti, para mga luxury car. Oh, tapi gahapot ko yan, yan, Jimmy, kung halimbawa gusto kan mag-ikot ng presidente, dyan masakayan. Iko adig di naka-standby duwa. Dyan ang masakay. Puti na Mga auto. Ford ngaya, mga Ford Arogaan. Igwa. Mga, Igwa. sa mga pangmayaman na auto baga. Igwa. Kada mo nagsakay ang presidente ngayon sa kuhan, sa pick-up o da crosswind o kung ano, sa Tamaraw Igwa. FX. Mm. Igwa adig. Pigiling ko. For security yan, mga bulletproof. Pigiling ko digdi kung ano-an pinaggugrupuhan digdi. Oh. Isiripon ko tabak. Ta may posibilidad, Jimmy, na bumaba dyan. Baka mag-ikot siya sa bagay kitinampo duman sa lugar na pig-report mo tan mo kasapon. Oh, yung digdi si presidente na oh. Ay. Oh, yung si presidente pala ni BP. Ha? Yung digdi. Okay. Oh, madali sa na. Anong pigibo? Anong pigibo? Madali. Pigtutun, grabing tao. Ay kung makasuso, grabing tao. May kauron siyang tao? Mga pulis na tata na ako. Hmm. Ay, hindi si presidente. Oo. Oo. Hindi ko man nahihiling si presidente. Asan dyan? Arin dyan? Arin dyan? Tatusun ka. Eh, bidang presidente. Ay, ito pala, nagatara mo. Hindi mo sasabi ni marami na tayo. Isang kahuron niya tabi, Jim. Secretary Bongo. Jim, isang kahuron niya. Istorya. Ay, kung manahiling ang kaistorya. Ha? Si Sai? Ha? Wala ko kordonan kaya. In GCP. Naka-zoom, BP, naka-zoom. Naka-zoom. Arayo ang distansya niya. Dahil man siya nagarani sa tao. May kahuron siya bias through Zoom. Kanya Zoom, oo. Oh, very good yan. Yan ang mga usong niya na technology. Baka dyan, testingan daw dyan sa kwanta, komunikasyon. Baka live. Baka kahuron sa gobernador. Hindi man siguro, wala ko nahiling digdi. Dahil baka sa ibong na Zoom kung si Saragub nga yan, limbawa, di ba? Oo, si katanin niya, si Senador Bongo. Permi yan, permi yan. Wala man siya ning kahuron, pero sigang taram niya. May kauron yan sa, may kampang siyang laptop o cellphone? Ikaw ang mga naka-kuandik ng camera. Oh. Oh. May natatanaw ka dyan na kampang mong, na may kampang siyang screen? Wala, hindi ko alam to. Dahil nga na ako nakasuso. Oo. Susuon ko na bago dito. Tayo naman yan mga technology. Kampang niya sa screen, may kauron siya. Baka kauron niya sa gobernador o konsisay na mga may... Si Mayor ng Hukot, ito nga sa munisipyo ito. Pick up punta. Ano, ikon, Marks, hanap pa daw sa RTV Malacanang kung kuya on dyan. Kung may naka-live sinda, may monitor mo. Tilawag ta sa ere kung baka naka-live ito na kamerang kampang ni Presidente. Naka-face mask kaya, dahil man napipick up masyado, dahil naiintindihan ang pigatarang. Iyo. Nasabutan tama niyan. Ta siyempre, kaya puwantang proteheran ang salud kang Presidente. Kontra sa COVID, apera kan, so security talaga sa Presidente. Deng speaker, microphone lamang dabi, Jimmy. Ay, sabi BP, wala kay speaker. Oo. Basta, at-cram siya. Oo. Nakalibutan siya ni ikikan mga bapis. Kaya, may kapata. Pick up pa daw. Baka naka-live lamang tabi Mark Shan sa RTV Malacanang. I-check mo. Important ang statement kang presidente niya na may kalamidad. So, Takon na interview ta Senador Bongo. Makianap ako kay frequent cellphone number niya sa mga amigo ta. Ano nang data ma-interview ang senador? Pako John? Sanara ni nato. Sige daw. Pirmi niya kauron ng presidente. Interview ta sa kuno ang tugong kang presidente sa Bicol. Yun na nagtapara. May dadangog ka doon? Wala.
Wala, Jim. Medyo manipis. Di pwede kita sige, pabilon tango na si Presidente ngunyan. Tapos sa agad yun, maki-appointment kay Senador Bongo. Tama yun? Apo nung ta Senador Bongo, kung ano ang tugon ni Presidente, tapos may siya kataning. Hello, Bibi. Di Po? ko para taram. Tanangan o nagdadang nagtataram na. Manipis? Hmm. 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 Sa horon siya tabi, Bibi. Pero bako, Bibi. Iyo. Nakahampang siya tabi, Jim, sa camera. May camera. May sa daghan siya. May camera sa daghan. Bagong technology yan, di ba? Okay. Bako man, Jim, ang pagkukulintas ni Presidente, color itom, nasadit, Jim? Iyo. Bako yan camera, ko na yan, air ionizer. Pirmin niya sa ulog yan, pampaklear kiparos na hanguson niya. Pirmin niya sa ulog yan eh. Siya nagpauso ka yan. Magandang mga Bicolano da. Magandang mga Bicolano. Confirm yan. May busis babae baga. Reklamo kware sabi, Bibi. Kwari? Sa kware. Sa residente. Reneklamo na sa kwari? Marayman. Uy! Naputol si Jim. Naputol si Jim. Reneklamo na Ronald John sa kwari? Kaya naputol si Jim yan. Takon, maki-appointment kita kay Senador Bongo sa aga, iyan ang sikreto dyan. Maaraman ta kung ano ang naaraman sa Presidente. Hello, Jim, pasok. Mm. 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 Kware. Kira tanong kung sino. Kira kaninong kware. Tawo ang kahuron. Sino may-ari ng quarry? Marami nakakuha. Sabihin nyo na kung may alam kayo. Yan na. Nakantos na sa Presidente. Oh, tadi di baga Jim sa mata nagreklamo sa kwari. Diyan sa may ginubatan gari iyo man sa reklamo eh. Kwari ang nadadangog ko. Ulit-ulit niya, kware. At arapaduhon talaga ang Presidente. Pag naraman talaga yan na paimbestigahan talaga. Sinurat na ni Kwan. Kikinuha na sa cellphone ni Senador Bongo. Arimati na. Si Senador nagsurat. Iyon na niya. Kwari. Iya. Iyan tatawa nagreklamo. Talagang rarapaduhon na ni Presidente. Action na nang kan sa tuyang Presidente. Sino daw ang gustong sumabay? Sa? Sa Saper. Loko, mapilyo man na Presidente ini. Maganda daw, maganda. Maganda. Sarawayo. Babay na. Okay, marita. Ang hapot ka na persunod, nag-swab ka ba? Michael, Ah, salamat
salamat sa mga dito. Darating ang tulong, papadala ni Pangulo, ang tulong para sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Sa lalong madaling panahon, makakarating ang tulong dito. Sabi niyang pare, ano pong gagawin niya? Ipapasilip niya kaagad yung quarry. Ipapasilip niya kaagad yung quarry. Yun ang reklamo ng mga residente narito po. Ipapasilip niya kaagad yung... ngayon po, ang inatasan ni Pangulo na makapagpadala kaagad ng tulong dito sa The Albay, best. Provincial Albay, dito The sa inyo, best. sa munisipyo ninyo. Papasilip rin ni Pangulo yung quarry. Kuryente, Kasi Jim. ang reklamo ng Kuryente mga ko namin, son. punta namin, titingnan namin yung mga iba pang sinamaan. Okay, Kuryente. Thank you. Nadali nato, nadali tabi si Senador Bondo. Karate, ipapasurit na tabi. Ikatiya sila Jaris, sa quarry. Say, Jimmy, stop worrying! Nadarot sa mga ano ang masasabi mo naman sa response ni Presidente? Oh. Sana po magkatotoo yun, Sir Jimmy. Mm. Taga San Francisco man kami. Dito na sana matatabunan na kami kang Amo. Pero naghahapot ba ka si siya nagakwari, si siya nagpakwari? Aram nino? Dataray ka mo nagdararap. Ako po, di ko pa to talaga. Di ko po aram. O sekreto, sa na nito tinaram. Di ko talaga, promise. Pero dakol na nagpare. Ha? Dakol na nagpare. Dakul lang taro, dakul. Napirito na, isuriyaw mo kasabagaw. Di ko aram nga ni. Abo ko magturi ako dahil Kasabagaw mo kung kwari, nabi na lang. Sorry, kasi yun ang naaraman ko dyan. Tatangok mo daw, hindi lang mo ang presidente. Opo, Ipapasikret daw sa Senador Bondo. Opo. Ano masasabi mo tayo? Sana, salamat, sana magkatotoo. Nagdaanan kami ng tubig. Ang lapit na lang, 30 meters na lang yung bahay namin na tutupok na ng tubig. Takot na kami. Di, ano, ako sa Santare. Siyempre, sir! Sino ko naman? Oh. Siyempre, matatakpan kami pag umulan, hindi na kami matutulog. Nga pa paano sa negosyo? Paano sa mga magagamit ka sa mga proyekto? Sino pwede kasi para sa kanya sa nakao? Oo, para dito. Yan boses na yan, tatitipikan ka sa President, pro people, maganda ko ka man dyan. Worry ko, ngayon konti pa lang, tawag ka sa asan, Ayan, boses na yan. Boses na yan, tatitipikan na Jimmy. mga kasarasaw. Iyan nakahuron mo tabi. Nakamask yan. Nagkamas? Nakamask ang mga kahuron mo. Nagkamas? Okay. Ano, takop ang dungo po ang himot? Yaw na, ngayon na, panahon na gandar na so, nalulunan ng Chaper. presidente. Pasain daw yan, Jim. Pasain daw. Hello, Bibi. Pasain daw ang direksyon. Dahil naman nagdarama sa malibot na siya na manapit sa areas. Ma-aerial survey. Ma-view yan. Wala din din mga opisyal sa mo sila sa barangay? Opo, kami dito sa may appointment man si Mayor regarding sa mga relief na abot sa mga private individuals, including the different government agencies po. Nabanggit ko na rin maabot? Si Kidamlag po, si Vice President Robredo po, maabot. Tangunyan po, si Presidente. Oh. Ano pa, na-test ko rin, ano pa naman nasabi, ano po kasabagaw? Pasikwenta, ito, Madali lang dito tayo lalayok kami. Magpasobrang paras. Grabe nga, so alpas. Magpanaw nila. Madali sila dito. Salbata na ka, Jimmy. Latosunta ka dyan. Di ka magiro dyan, ha? Di ka magiro, Jim. Babalikan ta katabi. 15 minutes bago magabot ang alas 4. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Ravicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Nescafe Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. From Ascoff, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch All-in-One. May gatas na. Okay, sige. Kami, Jim.
BP. O yan na, kapasiring ang direksyon dyan sa may Vulcan Mayon. Aha. Duang Saper. O yan na, si Kapitan Tabi BP. Susumada. Nadangog niya. Sige daw, pasumada kay Kapitan, tama yan. Pigigibo mo. Go. Aran niya siya sa kuan, aran niya siya kay Presidente Casabago. Sige daw. Namin tabi si Rex Agor. Opo, Kap. Okay, good afternoon po. Good afternoon. President. Opo, President pakisumada daw tabi Kap kung ano ang tinugon as in sinabi kan sa tuyang presidente. Actually po, yung medyo nauri-uri po ako, ngunyan inabutan ko si Presidente, manunungod po kan paghapot kan kung anong dahilan kan ba kay digdi sa lugar ko. Ang tutorial kan mga tao digdi, ang nangyari po dahil po sa quarry. Aha. Ngunyan, may response po ang Presidente tapos si Senator Bongo, iimbestigahan po regarding po sa quarry, for stop quarry po digdi sa upper portion kan sa Muyang Barangay. Ayun. Opo. So ano tabi Kap, itong sumbong kan mga tao kay presidente, totoo po ito? Totoo po ito, may quarry po digdi sa inutan lang me. Okay. Boundary ka sa site kan Tandarura. Yan lang po yan, boundary po na nyamo yan. Duman po yan sa ongoing projects na flood control. Ang quarry na po yan. Ay, Duman po sus ko. lumusot ang inagyan kan plus flood, pasiring po sa San Rafael. Ang way kaya yan, BP, no, since 1968 po yan, yan po nangagiso ba kay ito. Ayun. Okay. After 52 years, naulit po, diyan po talaga, dahil po yan dyan, agihan po talaga yung kanbaha. Okay. Pero tabing grupo ang nagkakwari dyan, Kap? Ang kuyan digdi sa Tandarura, Saro, digdi sa Kwan ang aram ko dyan, so mga private, mga tracking po, so Opo. sa quarry po, Aha. private, private na owner, tapos nagkukwari po mga truck po yan na Dracula na pinag-housing going to Camarines Sur. Any Ayun. point of vehicle po yan. May mga permit man po ang Kap na kung nagkakwari dyan? At sigurado may permit po yan. May checkpoint baga kitag didikan quarry. Iyo, task force quarry. Sa San Rafael, Oho. sa Kamalik. Mm. May permit po yan. Kung daing permit, dahil po yan makaagid yan sa task force quarry. Yes, okay. Pero po kang quarry Kap na sinumbong kan tao, ano po ang tugon kang presidente o sinabi kang presidente? So, paimbestigahan po niya ang regarding po sa pagka nagkaroon po ng plus flood digdi sa daimang agi ang kibaha. Iyo po ang tugon niya digdi sa Samuya, digdi sa mga taga San Francisco. Okay. Entire ginubatan po na yan. Sana distant ka ining Typhoon Rolly. Kasi may previous na po yan nangyari di sa barangay ko. Opo. Last Typhoon Tisoy. Oho. Kami man subiktima kan plus flood kan halik dyan sa Mayon Volcano. May tinuga po na tabangan sa tuyang presidente Kap? Ay, iyo po, nagtuga na maabot ang relief ka national through provincial government down to local government po. Ayun. So ipapaagi sa probinsya kan Albay? Opo, BP. I see. Okay. Yan lang po Kap ang napag-urunan kan presidente, budan mga tao? Iyo po, iyo po. Oh, okay. Sige. Ang Kap. pagkadalas ko, since nag-istorya sa ito, Kapitan, sa mga tawara yung mambaga distansya o social distancing ang kanya o nakasum ito? Ang kuyang ka ito talaga crowd, aram mo kaya talaga si Presidente, aliyan sa pagka-mayor. Talagang sanay po yan sa crowd na makiuron, direktamente sa tao. Kaya po ayun nangyari tao. Ura nga ni kaibanan si Governor. Si Mayor, sana? si Mayor po, mayo man. Kaya amo yun po ang advantage kan Presidente tang yan. Direkta po iya siya tao. Aloy ng pag-mayor yan sa Davao. Oh. Okay. Okay. So ano po ito Kap? Naka-schedule na maghururon ka mo o pag dumanin doon sa kakamo kinauron? Na-surprise po nga ni kami. Dahil man barang ura man po ni Ding schedule na ngaya. Ding kayang maabot si Presidente po. ding briefing na ngaya si presidente makihuron sa mga tao. Ding briefing na arugan. Dahil briefing po, Maski sa bago, wala informasyon advance? wala po advance informasyon sa Muya. Iyo. Kaya surprise po ini. Kaya lang duki ka po bilang kapitan, duminuman ka sana. Dumino naman po ako. Dahil nga ako nakarani, nagdamog siya na ako ng mga kuya. Ang barangay hall kaya BPO, ni sana sa laog? Ayun. Okay.
Okay. Sige, tabi ka pa. Sabi mo, sa aga maabot mo na Vice Presidente dyan? Yun po, si VP Leni Robredo, may Ah. advance party po today. So, coordinator niya, na maabot sa aga, may dara pong relief. Para Ayun. dito po sa entire Bicol region. Aha. Ayun po, madikit sa Obalman. Mhm. Madigdi po siya dito sa Oval, dyan sa, dyan sa evacuation center. Tapos duman sa site na pinapangyarihan Aha. ng flash flood po. Yes, yes. Okay. Sige po, Kap. Salamat to na. Ingat po ka mo. Okay. Opo, siring man po sa Kijimi, tapirming yaon po didi, karukaibanan ko, siring man po sa inyo, BP. Salamat po. Welcome po. Jim. Okay, salamat, sabi BP. Yan, exclusive kan di si GB. Jim. Jim. Maringaning, Jim. go. Ang gabos bagang bareta mo dyan. Exclusive man talaga, Permi. Di ba? Kung dahil ko, nagbubukod ta, chopper, Actually, kasabago, may nagtaapod sa kuya na nga maabot ang presidente. Pag-una ko nga ni, sa aga. Kaya di ako nagtawang instruction, tamaabot kaya ang presidente. Pag-una ko sa aga, ngunyan pala niya, una nga ni. para si Senador Bongo, mahali na sana, nagtiling pa sa ako, na-interview ta pa. Aram niya kaya, dahil nga, si Jimmy na salita nga kan di si GB ni. May maabot ngayon, boss, na kwan, mga Oh. ayuda. Buda, siguro nga ya, pinadidingan ni Henry M. Yeah. De seryoso, makikiuron ako Jim sa mga barkada ta na mga congressmen, makikiuron ako mga tugang sa mga friend tang congressmen, baloon ta po na makipag-appointment kay Senador Bongo, ta siya ang kataning kang presidente sa pag-aerial survey digdi, makakakuha siya nin informasyon na pwedeng i-share, na pwede tabi mga tugang na i-share sa mga Bicolano, lalo na po kita na tinamaan mga tugang kan bagyo, Kaya si Senador Bongo ang satuya na susi, saro sa mga iyan po ang gusto kong gibuhon, Kaya makiuron kita sa mga friend ta. Gusto talang maraman ang purpose kang interview ta is to know more about the health of the president sa Bicol. And lalo na, gusto tang ipaabot tabi kung ano ang tugon kang presidente, pag-abot mga tugang sa kuryente. Ito yan na mga harong, madali, yan na mga buhay. Ang importante po, buruhay kita, gabos. Ini iba pang mga programa ngunyan, iyan ang ihaputa kay Senador Bongo. Hello, Jim. Pasok, Jim. Ayo, Pipe, noted yan. Oo. Kasubago, habang nagkukururaho sa mga tao dito, kinuot ni Senador Bongo sa cellphone niya. Pag-una ko kung nagkuot sa bulsa. Hindi, pignote niya ito. Kinuot sa cellphone pala. Tapos sinurat na, tapig parapot ni si tulong bisis baga ni Presidente Duterte, Oo. inapot sa mga tao. Ano ang problema ngayon daw? Ay, Oo. stock quarry nga. Iya. Ano nga ang kausakan na ni nataplas palad? Quarry nga. Iya. Sino ang nagkukwari? Marami sila. Dahil na nagsurungog sa mga tao. Siyempre, medyo nag-alangan man ito. Wala Oo. ka natabukurin ko daw si Kapitan Andy Rapisura at Kapitan Cantrabisia. Tadig di ba ka sunapuro? Sige daw, baka ikaw man siyang isi-share. Kap! Oh! Madulag ka na naman. Nailing mo ako para. Di pa nadulag ka. Malusot ka naman, Kap. Kap, ano masasabi mo na sobrang mo napuruhan, tulugan, di ba gadan? Tulo? Duwagadan, Oo. may missing pa. Ano sabi kang presidente? Si Kapitan Andy Rapisura, amigo tayo ni Tabi BP. Opo. Si Henry Tabi, si BP Henry Sangkot. Opo. Hello, Kap. Hello po, Sir Henry. Opo. Ano pong natandaan mo na sinabi kang presidente sa pagbisita ko niya na hapon tabi? Actually, Sir Henry, minabot pa lang kami. Dahil wala aram na maabot ko presidente. Talaga, sobrang ugmami na binisita talaga sa barangay. Iyo. Lalo na barangay. Iyo. Pero aram mo, Thank Kap. you so much. Kap. Itong style kang presidente na nakimiting sa mga LGU, iba man ang style niya, nakiuron siya sa tao. Yung hanin daw. Inabot na lang may... Sige, sabihin, hindi mo na maski nasirip si Presidente dahil. Ibarang, di kami palarga na so... Ay, sayang, Iyo. De bale, okay lang yan. pero Ang ang importante, sabi, nabisita sinda.
ang sabi ni kumparing Bungo, may parating daw na ayuda. Ay, thank you so much. Ito ang pinaka-importante naman. Siyempre, binisita ang presidente, napunta ako lang. Sabi ng presidente, sisilipin daw yung tungkol sa kware. Ay, yan ang problema man nung nag-aquarium. Jim, Kapitan, Pa, may alam ka ba sa kware? meron din konti po. Meron din kami. Actually, may project din kami nakuha. Oo. May alam ka ba kung sino ang mga nasa likod niyan? Nagpayong-tuyong. Gusto sabi, no comment. No comment kaya, Henry. No comment. Dangerous. Alam naman ang kapalibot. Siguro. Oh, luwe-luwe sana. Pikuraw kan mga residentes digde. Stop what? Yung ano ito, natangog na sa namin, pagkabot mo ni Kagawad Berta. Mga babayan nagkururaw. Okay. No comment na lang ako dito, Pipi. Okay. Sige po, Kap. Salamat on. Amo na tabi bebe. Amo. Thank you. Kulibat so mga so nagadan, ano may ayuda man lamang ito. Hindi po siguro na Walang nasabi. nag-abot. Sige. Salamat. Okay. Thank you. Thank you, Kap Tabi. Okay, so yun na yan Tabi Pipi. Okay. Exclusive DCGB. Ulitin niyo. Ako ulit. Kung talagang wala man iba. Iyo. Jimmy Good. na salita din si Jimmy. Salamat, Jimmy. Good afternoon, Tabi, Sir Rodel, Ninyo Franco. Pirang bisis ko na ang Sir Pipaluway. Minakaskason mangraray. Pirang bisis ko na ang Sir Pipaluya talaga. Ang dalaga niya, makaskason mangraray. Good afternoon, sir. Sa mabuhay ka po, ingat. Mga tukang, thank you. Salamat. Kasi nung pagantabay. Henry M. po. Goodbye. Believe talaga ako kay tatay. Lagi siya tumutulong sa gawaing bahay pag nagbe-breastfeed ako kay nanay. Malaking bagay ang suporta ni tatay upang makapag-breastfeed si nanay ng maayos. Buong lakas ang kailangan upang makapag-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months. At makapag-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ganon din dapat ang ibubuhos ni tatay upang matupad ito. Idol ko si tatay. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninhuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mapolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak. Pero ngunyan, nagdakol pa ang nagbabakal sa kuya. Ninhuli ta, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ako ang presyo, halos nadubli na ang benta ko, asin nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhuli ta mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhuli ta ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Challenging kang panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. For DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula na
naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic.